Hello everyone, so for today's video ay at andito kami ngayon sa kanilang park and dito sa Siberia, Aliyah kung tawagin nila. Aliyah Park? Aliyah yung tawag nila dito. Walkway. At sobrang luwag na dito. Nandito kami sa Siberia at saka malamig kaya nag-jacket kami. Da? Сколько градусов? Не знаю, 12 degree ngayon. Kaya medyo malamig. Yes, kasi nandito kami sa Siberia and dahil wala kaming magawa ngayon, kala namin yung namin, yung mga damit namin ay pang mainit pero malamig pala dito. Kailangan pala magsuot ng jacket. Ay, so, but it's so nice, look. At yan yung, what is it, ping-ping? What is that? Для детей. Аттракцион Это как на Новочеркасск? Это как Новочеркасск? Rakit. At ayun. And yung mama niya at si Andre kahapon ay namasyal din. At sobrang layo ng nilagad nila kaya alam kong malayo yung lalakarin nila kaya hindi ako sumama doon. Да? Что да, я не знаю, что ты сказала. O sino? Cute. At ang ganda nga ng nila dito kasi maluluwag yung space kasi may maluwag yung Russia kaya maluwag yung space din para maglakad-lakad yung mga tao. Da? Бренд. Я имею в виду, здесь Россия, широкий всегда, широко всегда, который люди гуляют. Где люди гуляют? Где люди гуляют. Потому что Россия так большая. Большая, да. Так большая. Такая большая. Такая большая. Да. И как твой с мамой гуляли. Вчера. Да. Вчера как? Классно. Но мы еще ездили на автобусе. Хочешь пойти к реке? Где? Только смотри. Давай. Мы только гуляли? Это далеко? Мы на автобусе Гулять, мы только гуляем. гуляли. А мы гуляли. And, ayun. Pupunta muna kami sa kanilang, sea? Is it sea? Река. Rika? Здесь есть река. River? Да. Pupunta muna kami sa kanilang river. Ako, gide babushka mami ranche, Beli. Нет. And, ayun. Sobrang malapit. Hindi naman masyado, pose. At yung city pala dito ay kasing laki ng Tacloban sa Pilipinas. Da? Tacloban? Tacloban. То же самое. Какой то же самое? Da? Или is this more? Большой. Maluwag pala dito yung yung city nila dito sa Kagita ng Sibait sa Gora? Это Кемерово. Kemeravo. Dito sa Kemeravo. Then, sobrang luwag dito pero hindi kami pupunta sa ibang place. Ay, kasi maluwag. Nakakatamad. Ay, sarap. At ang dami ng namamasyal dito din.
Kasi wala, kasi hindi pa masyado kasing lamig ng abi. Yan yung dahil sponsor kayo. Sandal. Ito siya matay. Diba? Ngayon, punta po na kami dito. Dito kami dadaan kasi ang ganda ng ano nila dito. Yung lakaran. Ay, yung lakaran. No, ito bolshe. Лучше качество. Качество, если хорошая погода. No, здесь пасмурно. Пасмурно я. О, да. Выглядит. Видится. Еще. Ganda rin. Ito naman yung ano nila, pinakakantin. Dito. Hindi pala open kasi ano ngayon, Monday. Kaya yun. Hindi masyadong marami dito yung taong naglalakad. Seryoso pa? Sa Pilipinas yung ano yung para sa akin yung pinakamaluwag na napuntahan ko lang ay ano sa Gidimi Biliran siya. Kagdami na Pilipinas Manila. I don't know. Без кассы? Gidi? Касса? Mm. Как называется? Я забыл. Nakalimutan. Yun na lang. Fort Santiago. Fort Santiago. Maluwag din doon. At magandang pasyalan din doon. Kasi doon kami namasyal kasi medyo maluwag at saka hindi masyadong malayo kung saan kami namasyal lang kami doon at saka yes, ang ganda. At nawalan pa nga ako ng mood dati kasi yung sandal ko sobrang sakit na at saka sobrang gutom na ako din. Kaya hindi ko siya pinansin habang kami namamasyal. Ay! Da? Kotse mo. Andre, потому что Andre. Andre любит гулять. Гулять? Потому что это он первый раз на Пилипинах, четко. Manila. No, Fort Santiago. No, я тоже. Ako din. First time namin pumunta sa Fort Santiago. Dati. Точно я просматриваю, ты что? This kak ping kagdam iya bela embassy na Filipina. Gide ita Makati. Makati kaketa toje darog. Nasa Makati talaga nito yung ano din. Ang ganda din maglakad-lakad kasi ang ganda maganda din sa Makati kasi ganito yung ano nila dito doon. Yung pasyalan. Yung pasyalan nila doon. Para maglakad-lakad. At saka safe din. Kasi doon ako nag-stay sa Makati dati kasi yung visa ko doon. Malapit doon yung embassy din. Ha? Mi уже ito. Hindi pa.
А, ну да, вот. At doon pa kami pupunta sa may statue. Doon yung ano nila, yung river, kung saan kami pupunta. Uping Tom, красивый Центр. center. Хочешь туда? Потом. At ngayon, ang init na. Bakit pa kami nag-jacket? Ay, yung, yung ano namin, yung dinala namin, puro mga t-shirt at ako naman tops. Mostly. Pero, ang lamig pala dito. Doon na lang kami mamamasyal sa Moscow kasi mainit. Mainit doon at saka, ano, hindi kagaya dito. Kasi yung ano nila, yung weather dito ay hindi masyadong maganda ngayon. Ah, ang ganda naman. Dito ba, church? Sagot. Я просто гуляю. Ya, to, siya. Gulayo. Gusto lang daw niya maglakad. Ayun yun yung makipagwentuhan. Da. Почти пришли к дороге, которая ведет Oli, к другой дороге, Little которая City? ведет. Да. И это Саммерс. Ito mall, Daja. Mapunta kami doon mamaya. Pagkatapos namin dito sa river nila. Going close to the statue. Почему нет? Пойдем. Давай, где река? Еще далеко. Еще далеко? Вот. Пиздец. Мы здесь. Да. А там еще дорога. Вот. М, И здесь уже река. Давай. А вот это озеро. Давай. Вот озеро. Мгм. Ну, давай. Wala naman kami Close to magawa. statue. Давай. Где река здесь? Туда река. Но Давай. мы сейчас пойдем к статуе, а потом пойдем к реке. Давай. Ростов? Четко. О, красиво. Красиво. Ang ganda ng building nila dito. Mabuti na lang hindi kami nakatira sa maluwag na ano, na city kasi nagkakapagod din. Charot. Mabuti na lang yung city nila Andre ay maliit lang. Kaya hindi hassle. Charot. Punta muna kami sa statue doon. Doon siya. Trital ka. Rostov na doon na shot ka. Just kidding. Oh. Красиво. Красиво. Here is all about war. Да? Да. Почему? Да. There's kind of a lot of memory about it, and it's big victory for our country. Victory. Kinda if we not win, our country might not exist already. Mm. Victory of Russia. Sorry, что? They rescued this girl in his hand. Это girl? Да. German Это the soldier. same statue. Yes. Yes. Russian. Где мы? Там? Там? Да, и направо. Я думала, здесь. Нет, Здесь. здесь нет. Хорошо. Здесь картинка. Да. Как так? Работаем. Вдруг нет. Очень.
At malapit na kami sa kanilang ito pala yung kanilang stadium. Stadium ba? Да. Square. Площадь. Square площадь. Square. Stadium. Тут Московская площадь называется. Moskovskaya площадь. Oh, like that. Ay. Maluwag din. Kasing luwag ng ilong ko, charot. And then dito na kami sa loob. Ay, hindi pala. Nakapark lang ito. You sure, dali ko? Нет. Hindi. Dito lang kami para tingnan yung kanilang river. Salog. Ang ganda ng kanilang dito. Pang bata. Ping-ping yung konseptang. Что это маленький? А, здесь вот. Нет. Потом мы сначала вот здесь. Yes, bus is this? Нет. Uy. Ito yung nila, river. Ang lawag din at saka sobrang linis. Pwedeng maligo. For sure. Oh, so nice. Ayan na din. Maganda. Is this where is that? Nina, go closer. Is this? Oh. Let's see. Couple pa. Nagtaka kita. Marojna na yan. Marojna. Dance. Ting, А, ting. это не упало. Oh. Ganap pa siya ng flat. Ganap mo na yung boyfriend ko ng flat na bato kasi ihahagis niya. Ping ping, this. Anya. Вот. А. А, нет. Ладно, попробуем. Tom. Is this? Хорошо, не надо. Другой место. Is this? Там, да. О, это. Ну, Давай. О, это. Давай. ладно. Два даже. О, no, далеко.
Enjoy pa. Nичего особенного. At sobrang lawak ng ano nila dito. River. Lalakad lang muna kami sa tabi ng ilog nila dito. And yes, siguro kami mag at mainit na. Hindi na malamig. Malamig lang yung hangin. It's nice hangin. Better. Da. Better холодно. No, жарко. Mayroon din sila dito. Ano? Что это? Что? Ice cream. At doon naman yung skating nila. Что это? Coffee. Кафе. Вот, смотри, корабль. Karabaw. May boat. Nagbakasyon muna kami kasi hindi pa naman wala pa namang pasok at saka ni Andre din si Andre что это такое как называется vacation Andre тоже vacation Отпуск. for 1 week only. На одну неделю. Yung ano nila, travel. Tawag nila dito, boat. Не надо просто. Не хочешь? Нет. Есть люди. Но потом там Пока что. Или что ты хочешь? там пока что. А что это там? Что это за здание? Это знаю. Здание. Я не знаю. Может быть, тоже какой-нибудь спорт. Может быть. Ну давай туда. Туда уже. Туда. Да. Туда уже. Там. Есть сакер, да. Сакер, там. Люди. Давай. Чего нет? Это не даже... давай здесь. Wait. So, хорошо, это не цена тренинга. May Полис турист. вроде голову только час. Is it in Russia даже? Нет. Даже только. Пешком на глаз. Да. Эвидроп нет. Ang luwag. Так, куда ты хочешь сейчас? Нет, уже. Давай. Mhm. Сейчас. At yan, pupunta naman kami sa mall kasi nakakapagod na. Oh, peng peng. Peng peng gracias. Shhh. Oh. Hello. Ito yung yung soccer dome. Look, yes, tapang. Ito, sport nila dito. Apam sport, shot ka. Again? Ты точно здесь. Ako daw lang yung apam dito. Apam? Ano po mo? Hindi. Apam, kaman. Ito yung bundok nila doon. Charot. Hotel. Ito naman hotel nila. Ang ganda din ng design. And surfing. Surfing nila din. Oh, ang ganda din dito.
Sobrang lit. Diyan kami mag-antay muna ng 20 minutes para sa bus. Kasi tagal ng bus. Kaysa naman yung maglakad kami ng 30 minutes. Ay. Kasing layo din. Then, dito muna kami mag-aantay. Ayun, pupunta kami sa loob ng mall. Dito naman kami sa mall. Sa labas. At pupunta na kami sa loob. Ay. Hey, man. Did you close pay? Oh. Oh. Magpupitin na nila. You did? Oh. That was. So? Oh, Above is this. this one. Dito mo. Mag-really bot. Peng-pengs Vietnam. Ang gaganda ng flower nila. Peng-peng. Hindi na below. Ayan. It's on this top. Electric daw. Motor ka electric. I mean, then there's camera, laptops, phones, electronic devices. Oh. Oh. Is this na? Come on, kami sa place. Lang. It's nothing much. Mga mga damit lang dito. Mga mahal. Worship. Sport. Let's go elevator. Doon nandun. Oh. Ito ka na. Elevator. Это раньше мы видели здесь. Да. А, А ты за ее даже не знаешь. потому что это раньше. Почему не работает? А, Must Institute. Dance na. So it will open first. Sino? Ito. No, может быть, здесь. Ah, ang daming frame. Oh, is this? Cinema. Ah, cinema. Ito. Третье. Третий. Даже не надо elevator. Oh, may mga naglalaro. That Then, one pancake. dabay. At bibili muna kami sa dito. Kasing daming tao. Lele ka crunchy. Doesn't have this. Like that. Why doesn't have pose? Peng. Нет. Pache mo. Ay. Ay, something.
ito yung ibang yung nilalagay sa loob. At dito naman, mga ako. Shoot ka. Just kidding. Bye bye. That's all. Mukhang nandun pa siya. And that's all. Strawberry kasi favorite ni Andre strawberry. What is it? Titol ko. May shirt pa din. Ay. Hindi pa ako nakatikim ng ganito sa Pinas. Ewan ko kung mayroon. Charot. Kape na? That's all. And that's all for today's video. And ito yung iba. Price. Yung in-order ni Andrea yung may strawberry. Yan ito. Isa mo. Nilalagay ito. That's all. Kunin mo na. Kasi kanina pa siya binubuhat. Charot. Nichibo? What is it? No, it's this. It's not them. It's Burger King. What should we come? Umorder kami sa iba tapos pupunta siya sa Burger King. Dama is this. Sige, kain muna kami. Pag-i-snack muna kami. That's it. Kasi bakit? Dapat yun. Just late kami noga. Narash. Ganito yung strawberry niya sa loob. Ayan, lalabas mo na kami. Gawin na kami. Kasi yun. Isabella, pakiamat uspo sila sa TV. Gede? Gede. Ato ba itong tam? And then napupunta naman kami sa Magnet kasi mag 8 PM na ata. 7 PM na ngayon. And bibili muna kami ng tubig. Dito sa Magnet. Dito sa Siberia. What is it? Daw kasi dito mo. Oh. Dali. Ping ping. Uchish. Flip. Ping ping flip. Dali. Uchish. Snack. Kog ito. Yes, lady. Uchish. Masarap ping. At ito yung ano nila dito. Yung mga tsaa. Tarbos. Pakwan. Pakuan.
We're going to find the conditioner. Ping Ping conditioner. Ito yung makina binibili ni Andre. Oh, is this? Volca daw. Nasaan na ba yung conditioner nila dito? Oh, conditioner. Walang conditioner. Shit, that doesn't have conditioner. Oh, ito. Tubig na lang. Water. Only water kasi wala silang conditioner. Conditioner. Ito yung palagi binibili ni Nobled. Kasi masarap siya, matamis. Sarap siya nilad. Может быть, тоже самое. Punta muna siya sa loob kasi walang conditioner sa isang magazine. Magazine yung tawag nila dito. And dito lang yung binili namin kasi walang tubig sila na parang mineral. And dito naman kami sa gito. Sure. Oh. Kind of bear, white bear. I didn't even zoom. And we're going back home. That's all for today. That's all for today. We will go the last one step. But the step then. That one. And that's all for today's video. Kasi 8 p.m. na siya. 8 p.m. already. Da, 8 p.m. na. May content din sila dito. Ayun, sakit na din sa paa. Kaya, ayun, nauwi na kami. Kasi baka yung lola niya ay nag-aalala na. Kasi mahilig siyang mag-alala. Okay. Bye. See you on our next video. Bye-bye. Ping ping dong. Может быть, Нет, yes. это про... Bye.